Hi Daysfriends! Welcome back to my channel. So today guys, we're on the way to El Corso. So we'll try one of the best Tuslob Buwa dito sa Cebu, no? So it's called the Big Brains Food Hub. So yes guys, so we'll try it. And nagtaksi lang, migikan pa mi sa Feathers Aesthetic Clinic kay nagpa-kilay ko. Ay no, dala ako nagpa-kilay guys. Nagpa-kuhan ko sa kong eyelash and si tita sa yung kilay. Oh, tita! Nanay kilay, si Gingging sad. So nasa guys, so kuyog ding tolo. And then yeah, join us in this food trip adventure and let's go. Hey guys, so naglakaw na mi padung sa among kanano. Ya grabe init kayo. Woo! It's currently 2 PM. And then mo pala niya. Paso mo na sa pagpangilay. Mahalag gutom, basta kilay is life. Alright Daysfriends, we're now here at Big Brains here at Food Yard diri sa SRP. So, kani siyang Big Brains kay from the word itself, Big Brains. So, ang ilahang specialty gyud diri kay Tuslob Buwa. So, aside from Tuslob Buwa, ano pa man ang inyong mga best seller? Na-aside mi ko diri Ginabot, chicken skin, proven, dynamite. Saan ang proven? Butche. Proven good na siya guys na tasty and lami. So later on guys, kaya ato siya i-try lang mga pagkaon dere ani ma-justify na to, no? Ang kalami is a Big Brains, no? Alright Daysfriends, so we now have here our Tuslob Buwa. Tuslob Buwa, ano? Unsa itong mga ingredients? Dada rin si Ate Tonet, tuluan ta niya unsaon pag luto sa Tuslob Buwa na lami. Sige. Masa man ang first? First, isang oil, ma'am. Pero ang kanisang buwa is nalagyan na siya oil, pero timplado na siya daan. So kanin siya? Among spices diri is ang onion ug ang sili. Pero kung ganun nag-spicy, tagaan ka na mo dalang sili. Okay. So ihalo na sa direkto? Yes, ma'am. Kumot kayo. Ito lang isang buwa. Buwa. Wala na siya Ay, utok. utok na siya sa baboy, no? So guys, ato siya gibutang kay the brain of the pig. So it's one of the exotic food here in Cebu. Among sa upa na lugar kung naapa ni siya, pero I think sa Cebu ra. Yes, ma'am. Naglulog ka sa Pasig. Sa una siya sa Pasig, and then muna siya ang usa sa sikat na food diri sa Cebu guys, ang Tuslob Buwa. So kung kuan mo siya, anong Tuslob Buwa man siya gitawag? Kay ang iyabit ang rice, ma'am, is i-deep ra siya. So after this one, we will use the hanging rice to dip. So from the word itself guys, Tuslob in English, it means dip. And then once it's done, so mga pila man na siya ka minutes. Magbabong na siya. Pagbabong niya, muna magpatis na ka. Okay. So ang buwa, ang buwa kay mo na siya karang bubble. So in English guys, ang buwa kay bubble. So ano siya, kung magbuwa-buwa na daw siya, that's the time na makaingon ka na kung ano siya, luto na siya. Sakto ba? Yes. Actually, yung dagay klase sa buwa na ay with katong soap bitaw niya. Dana siya ang uba na ibig soap, pero mo ay pure utok na din siya. Wala naman siya butangan o gasin, Wala na. Kaya naman ang palibuwa na siya tingla. So tagpila siya ang isa ka order sa buwa? 200, good for 2 person. Anli na siya. Plus 10 free nga puso. Okay. Okay na ni siya? Yes, ma'am. So unsa man na siya, pwede na pag nun? Pwede na, pero kung ganahan ka nga init siya, hinayon lang tayo. Okay. Sige, asa mo yun ako. Let's try.
So guys, I have here the hanging rice, and then this is how you eat the tuslob buwa. So i-dip siya nimo like that, and then init ba? Dami siya, dili siya inana kaparat. Dami siya ang timpla. I'll finish the one puso lang din. Na. Let's try also their other foods. Dapat din sila yung uban na food. Tagsa-tagsaon na ito niya, tilaw. So more to that, guys. If you want to try the best tuslob buwa here in Cebu, come to El Corso. There is a food yard. So, ang name sa store kay Big Brains. Hello, Claire! Nice to meet you, and Liza. Hello. Nagkita na dyan ta. Lagi. Sige, okay na ni. Ganan mo, mag-order pa tawag isa kainan ni. Para, kuhan, lami ba siya? Lami? Oo. Si Liza na dyan na maka-answer. Ano dyan yung mga kuhan, no? Grabe kay mga equipment mo. Like, nindot kay ka ng kuhan ba? Kanang output ba? Kasi ata ang mga tao na gibit-bit ako, mga kwarta. Ata chikisa. 1 million. Higher banker, ganan. Grabe, oy. Because they deserve, Big Brain deserves very good output, di ba? Yes. So, ito yung tarangon. Makeup. Natural beauty, charot. Sana all gwapa daan. Nya kami ani. Need pagkuan. Amot lang mo gwapa patani. Gwapa man mo tanan. Yes, pag-uman pa og luto nila ni Blair. Kapit na mahulot. And ni Liza. Dali hot do, no? So guys, dili ra tuslob buwa ang pagkaon diri sa nasa sila yung mga longganisa, mga chicken skin. Pero pinakalamin nila nga pagkaon ni ako. Muhirit pa jud kani uben, kani cheese sticks, dynamite. Guys, calamares. So, kung trip ninyo na mag street food, so yes, visit Big Brains here at El Corso. Kumusta man ang imuhang tuslob buwa, Blair? Yeah, lami kayo. Lami kayo kanang anak kanindot dili kay anli ang ilahang buwa. Di ba? So, kung nana mo 200 sulit kayo kay unsa man na good for pila basin pila na. Good for 2. So, kung na mo for example nakamigo ka tag 100 lang kay kabaw mo kung wa kay uyab migumiga lang ha, wa kay uyab. Yeah. Ano bay, chipin to bay, 100 lang to. Ato areta diri sa kuan Big Brain man unsa, ida ba? Nya. Gimana? Daog na mo diri. Sa ligay na ang palalabs diri nya. Kitanit, third wheel lang sa ta, kay wala diri ato Ang mama lang sa atong kadate. Ang mama lang sa Daysfriends, manamin kaon no, and then tanawag gud mo mga pagkaon. Wala ba jud na mo nahurot kay. Ina na Dali kadagan. ka siya makabusog, di ba? Dali ka siya kabusog, so sulit kayo ang inyong, inyong budget. Sa mga masulti mo sila mga food. Ilang mga food kay lamian jud kayo. Lami kayo. Kanindot diri kay napa mo'y mabit-bit pa dong sa inyong balay kay sure good ko. Tinood kay sobra dali man gud siya makabusog kay it's a heavy menu. It's a heavy menu. Mo na napa mo'y mabit-bit o kung gabi mo mga on diri ana mo'y midnight snack. We're open every day. Yeah, every day, ma'am. Yes, every day from 2 p.m. to 10 p.m. So mo na siya, guys. And then, kuan guys, lang price diri kay affordable ra sad yun for 200 pesos na nakay unlimited na tuslob buwa. And na siya free na 10 ka puso. And then aside from the tuslob buwa, nasa sila lahi-lahi na mga food, so you can choose daghan sa sila kapilian diri, so dili ra ka makuan kung tuslob buwa ra jud. But if you're up for adventure, food adventure, so you might want to try the tuslob buwa kay unique jud kayo. So kumuari mo diri sa El Corso, mag-visit mo diri sa kuan sa Big Brains. So they are located here at
northern part, the north part of Food Yard El Corso. So I think I will end my vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. If you already subscribed, please hit the notification bell below so that you'll be notified whenever I upload a new video. And also, please make sure to follow my other social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is at iamdaysee and my Facebook page is Daisy. And I also have a TikTok. So follow me. That's at iamdaysee. And so, yes. And guys, invite them to go on, subscribe to your channel. Hey! Please. So, inani ni guys, unsubscribe mo niya, pamalin mo na mo, Liza and Blair TV. Maurag yun na. Dipita. Please do subscribe our channel. It's Liza and Blair TV. Yes. Guys, nice kayo na sila mga content, ilang mga biro, amazing. Thank you. So guys, follow mo sa ilahang page and subscribe sa ilahang sa YouTube. So that will be all, these friends. Bye! Grabe may Thank you.